once makatapos ako ng pag-aaral, itong kahirapang to, mawawala na sa buhay ko. Kasi gusto ko talaga, pinangarap ko talagang guminhawa sa buhay kasama ng mga parents ko mula sa family ko lang. Hindi talaga ako natatakot na magsalita. Pero hindi ako nagsasabi ng masama yung mga bad words. Pero sa ibang salita, basta yung mapakita ko lang sa kanya na hindi dapat niya yun gawin. Hindi ako nagiging backbiter kasi mahirap din yun. Mahirap din yun, mas lalo yung kasama mo sinasabihan ka niya ng kung ano-ano. Hindi ko kayang iharap yun. Magaramid na ti way para may baga kanya na dayjay. Nga nga mapupuutan nga sume gayan ti papatama akon. Gusto lang, diyan nag-start nga nakagraduate na ti elementary. Try ko may ati, yung naodi na ti balita deto. Yan nga min, may agibagbaga kanya mi. Nga, ay dagayam, scholar di jay, amo dalard nga marigriga kami. Wala kumamit ag-share, di tala bangir, oy kastoy, dati scholar di jay. Kaya mo, kastoy. Sa kula naman deta, yung papatapos na talaga. Nga naodi na may gaya me, napanapa di bombo radyo, di DWSRS. Napana di jay, intry ko lang nagbabaka sakali, kasi sayang din naman. Itong try ko, kakapasok ko pa nga lang, kakukukwa pa lang, dinamagnan. Iti masapol mo ading, manang mabaling pala nga taga-athletics scholar, scholarship, taga-ano ka ako na daan. Nagilianan. Ako may expectahan nga kasi nga talaga, pero accept it. Kasi malay mo hindi talaga para sa akin. Garamid kami plano ko by 2009. Kaya isunod ko dyan, sabi ko, mami, maala na to, ti scholarship. Ngamin ko amo nga madimi gaya mamangalan. Ti amo ngamin kaya for every year, mabalinda ag-accept ag-apply ti scholar, may gaya. First year lang, first year lang. Kaya umasasa na. Tapos DJ insura ko, may DJ kaya ako nga ibagan. DJ plano. Nga lalay nga itong basa, malay mo maala na to nga scholar rin. DJ nabasa may DJ values teacher ko, DJ advisor ko. DJ inayaban na DJ faculty. Ti amo mo na kiyang ko pa yung ako DJ. Expectarin nga DJ may ganti damagay na. So damag meten. Ti amo tulungan na. Madimi gayam DJ yan. Tapos yung nag-third year na kasi man napasama kanya ako. Madi talaga rin na DJ yan. Ano bang malas sa buhay na to? Wala pa. Ngayon mo adakes DJ na sa oin. DJ nag-third year na, nakapatang ko dyan may mga values teacher ko, manin. Nga, college kan tulatan. I-continuous mo lang ito, grades mo, ko na kanya. So tatry ko man tibes ko. Nga, malay mo, awan ng Diyos. Palaring naman na makakuha ng scholar. Sa totoo lang tinanong mga classmate ko, anong kursong kukunin mo? Dati kurso nga LM, ko na kanya. Hanang makasaota, hanang minsan na iti agbal nga positive. Sa totoo lang, dati agibagbaga nga nakanignega ka, Keshi. Dapat agibaga kalatan, dati kaya mo. Dati kaya ako may, sige nga ro, tourism ko na mabalbalin lang na dati pagbasa. Nadala ti pangbasa ti parents ko kanya. O halimbawa palaring makuha ng scholar dyan sa UN, sinasabi nila. Kasi ginusto kong tourism, kasi gusto ko kasi maging tour guide, pumunta sa ibang bansa. Yung mapag-aralan at malaman ko rin yung mga history ng mga lugar doon, bawat lugar, mga tradisyon, kultura, pag-ugali ng tao. Kasi yun din naman ang katangian ng tour guide na dapat niyang taglayin.
susto, since nagkakuha na kami, sa totoo lang, ako may bagbaga amin nga lalaki, kagkagurang kami ti lalaki. Sa totoo lang, yung ag-crush na mi. Ag-crush na mi. Ngayon, tirigaan na lang namin ag-crush. Kadyo pa da nga agbasbasang marigriga mi nga sa sitwasyon ko kasi yung baga mi tatay may advice ko la kanya yo hangkay dapat mawalan ti pag-asa ngim papadatay lang nga talaga ngim kung wala ka talagang tiyaga walang nilagad. Naniniwala din ako doon pero advice ko lang no marigrigatan kayo hangkay ko mami agbain ngim daduma nga padang marigriga agbain da nga ibagada nga napanglawda ngim siya nagbain kaya dapat kasi di kay kumami, hanyo nga iba hindi gusto yung estado ti pinagbiag. Dapat i-share yung meta, hanyo bagbaga nga, haan, baka tukso-tuksahin nila ako, baka madinto kita kanya ako, haan. Ngamin ti susto na may atikita ti tao kanya, siya ti patsenyo, siya may experience ko di inaldaw. Mas lalo ado ti problema, and to share it with others, especially mga friends ko. Kaya advice ko lang, huwag niyong isipan gumawa ng masama. Basta yung mga kumakapit sa patalim, maraming teenager na kagaya ko na kumakapit sa patalim makakuha ng wag niyong gagawin yun. Kaya advice ko lang, maging masikap na lahat, maging matyaga sa pag-aaral dahil sa huli alam kong may tagumpay din at kaginhawaan tayong makakamtan sa buhay lang. Siya ni Keshi Muila pula po may isang estudyante, day titibiyag ko.